bayan o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang Sa ating lahat, simulan na po natin ang actual draw for draw number 3329. Pangasinan, let's play small town lottery. I'm ready. Winning number, number 32. Ibabalik po natin ang number 32 para sa ating second winning number. I'm ready. Winning number, number 36. Ang ating winning number combination, number 32 and 36 in exact order. At dito po nagtatapos ang ating draw. Ako po muli si Wendy Lopez na nagsasabing PCSO, hindi buong sa pagtulong. Maraming salamat po. I wish the Lord is all for chapter 1, 25, I begin to apply the numbers 32 and 36. Are the numbers 32 and 36 in exact order? Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo. Baka bukas kay maging milyonahan.